Picos Machines handa na para sa halalan. Rizal Commercial Strip sa Binmalay kasado na. At job fair sa Pangasinan gaganapin sa Labor Day. Masantos Yalag. Ako si EJ Dan. Higit sa 90% ng mga precinct count optical scan o Picos machines na gagamitin sa halalan dito sa Pangasinan ang na-deliver na. Ayon kay Provincial Elections Supervisor Marino Salas, makukumpleto na rin ang Voters Instruction and Information Sheets o VIIS na kinakailangan para sa May 13 elections. Sa ngayon nga ay mayroon ng 2,225 na Picos machines sa mga warehouse ng Air 21 sa Urdaneta, Dagupan at Alaminos. Ang kinakailangan sa eleksyon sa Pangasinan ay 2,364 Picos machines. Ang Air 21 ang official carrier ngayong halalan. Ihahatid naman sa mga presinto ang mga Picos machine sa May 4 at 5 para sa testing at sealing ng mga ito. Samantala, bagong ipapatayo yung establishmento sa Binmalay, uumpisahan na. Para sa kabuuang detalye, narito si Shian Cerezo. Hindi na nga mapipigilan ng mga stall owner ang pagpapatayo ng Rizal Commercial Strip sa Binmalay. Pagkatapos ng eleksyon ay agad nang sisimulan ang pagpapatayo ng nasabing establishmento. Kaya halos lahat ng stall owners ay nagrereklamo at hindi sang-ayon sa proyektong ito. Bukod kasi sa tagal ng kanilang serbisyo sa lugar na iyon na kanilang nakasanayan ay ang pagkawala ng kanilang hanap buhay. Ayon sa isang stall owner kung saan mahigit 60 taon nang nagtitinda sa lugar na iyon, sang-ayon daw siya basta't ipapangako na pababalikin at may kasulatan silang matatanggap. Ang proposed project ay nagkakahalaga ng 15 million pesos. Ito ay papatayuan ng trades and businesses na may 25 leasable units para sa restaurants, drugstores, opisina at iba pa. Shian Cerezo para sa Pangasinan Watch. Dalawang jobs fair ang inaasahang magaganap sa Pangasinan sa Labor Day. Ang mga ito ay gaganapin sa SM Rosales sa Rosales at sa Robinson's Place sa Calasiao. Inihayag ni Department of Labor and Employment Regional Director Grace Orsua na makatutulong ang jobs fair na ito sa mga taong hindi pa nahahanap ang tamang trabaho para sa kanila. Makatutulong din ito anya sa pagpapababa ng unemployment rate sa bansa. Makikipagtulungan naman ang Philippine Overseas Employment Agency, Technical Education Skills and Development Authority, Overseas Workers Welfare Administration at Professional Regulations Commission sa jobs fair sa May 1st. Noong first quarter ng 2013, 4,000 sa higit 5,000 aplikante ang nag-qualify sa ibang isinagawang jobs fair habang 500 naman ang natanggap sa jobs fair na iyon. Samantala, COMELEC tiniyak na isasagawa ang Operasyon Baklas. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado T. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging #1. We dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington DC. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan.
Napili ang Dagupan City bilang kapartner ng United Nations Human Settlements Program o UN Habitat na may layuning tulungang solusyonan ang mga kalamidad na dulot ng climate change. Ayon sa City Administrator na si Mr. Vladimir Mata, magbibigay ang UN Habitat ng pondo para sa lungsod sa loob ng 4 na taon. Sinabi rin ni Mata na manggagaling ang pondo mula sa nakalaan na $7 million o 294 million pesos na budget ng UN Habitat para sa 10 syudad na kanilang napili sa buong mundo. Dagdag pa ni Mata, sea level rise, tsunami at pagbaha ang mga pangunahing problema ng Dagupan. Ito rin ang nagsisilbing catch basin ng tubig baha mula sa mga karatig nitong bayan. Ayon pa rin kay Mata, ang nasabing programa ay magsisilbing gabay sa paghahanda at pag-recover ng lungsod mula sa mga matitinding kalamidad. Nakapasa ang Dagupan dahil sa 4 na kriteria nilang taglay tulad ng bukal na paikilahok sa mga programa na magpapaigting ng urbanidad, availability ng data patungkol sa hazard risk assessments ng syudad, pagkikisa sa pagbibigay ng impormasyon at promotional materials, at ang maganda nitong relasyon sa ibang syudad. Sa ibang balita, ikalawang araw ng nobena para kay Senyor Divino Tesoro, dinagsa ng mga deboto at turista. Para sa detalye, narito si Rica Sevilla. Sinimulan kahapon ang nobena para kay Senyor Divino Tesoro bilang bahagi ng selebrasyon ng Calasiao Town Fiesta 2013. Ito ay taunang ginagawa bilang pagbibigay pugay sa patron ng munisipalidad. Ang Senyor Divino Tesoro o Divine Treasure sa Ingles ay dinagsa ng mga deboto at turista. Marami ang nagdarasal sa nasabing patron dahil pinaniniwalaan na nagbibigay ito ng biyaya at dinidinig ang mga panalangin ng mga nananampalataya rito. Kahapon nagsimula yung nobena, 24 matatapos ng May 2. Tapos magaganap ang posisyon, lalagay sa simbahan, tapos aakyat siya ng May 3 sa bahay niya. Tatagal ng 9 na araw ang nobena, kaya naman inaasahang mas marami pang dalagsa ng mga deboto at turista. Rica Sevilla para sa Pangasinan Watch. Samantala, sinigurado naman ni Provincial Elections Officer Marino Salas na patuloy ngang isasagawa ng Municipal and City Election Offices ang Operasyon Baklas. Ito nga yung pagtatanggal ng mga poster ng mga kandidatong hindi sumusunod sa Republic Act 9006 o Fair Election Act. Sinabi ni Salas na talamak daw ang violation sa Dagupan City, lalo pa ngayong dumagsa ang mga tao dahil sa Bangus Festival. Marami raw hindi sumusunod sa legal poster size na 2 feet by 3 feet at inilalagay raw ang mga ito sa restricted areas. Ang mga binaklas na campaign paraphernalia naman ay nasa kustodya na ng mga police station. Binabaklas ang mga ito sa tulong ng Department of Interior and Local Government at ng Department of Public Works and Highways. Maaari namang madisqualify at makulong ng 6 na taon ang mga violator ng Fair Election Act. Itinalagang bagong COMELEC Commissioner si Louie Gia matapos niyang manumpa kay Chairman Sixto Brillantes Jr. Ngayong araw nag-umpisa si Gia sa kanyang function sa COMELEC kasama sa Special ANBAC ng Cold Body, si Gia. Matatandaan naman na mali ang spelling ng pangalan ni Gia sa kanyang appointment paper na ipinasa. Ito ang dahilan ng pagkakaudot ng appointment ng bagong commissioner na inamin naman ni Brillantes. Financier ng survey firms, dapat nga bang ibunyag? Alamin ang sagot sa Kabataan para sa Halalan. Inubliga ni Commission on Elections o COMELEC Sixto Brillantes na ibunyag ng mga survey firm ang kanilang talaan ng mga financier. Layunin nitong maberipika ang mga survey results na inilalabas nila dahil ginagamit ito ng mga kandidato para makondisyon ang isipan ng publiko. Mananatili namang pribado ang anumang impormasyong kanilang makakalap ayon kay Brillantes. Dapat nga bang ilahad ng mga survey firm ang kanilang talaan ng mga financier sa COMELEC? Ating alamin kung ano ang saloobin ng mga kabataan sa usaping ito. Opo, dapat po kasi para po may connection sila sa COMELEC tapos malaman din po. Di ba po merong batas na ganito dapat po yung magagastos ng isang tumatangkong kandidato po. So,
Tapos kung sakasakali pong sa firm po, baka po is mas pabor po sila dun sa nagbabayad po sa kanila at hindi po nila ilabas yung tunay na resulta. Transparency na rin po. Kasi kunwari kung may basta pag may problema, para makita na lahat, maayos na. Kasi po, private sector po yun. Kaya kung gusto nila po na ibigay yun, okay lang. Kung hindi naman po, okay lang. Kasi may head po kasi sila. Sila yung nag-finance naman. Siguro yung mga ibang kandidato tumutulong lang. Yeah, para at least malaman ng mga tao kung sino yung mga nagpapabayad dun sa survey. Kasi parang naman unfair dun sa FA. Parang pinapakita nila sila yung mas malakas, dapat silang iboto. Para sa akin, unang-una, pag meron kasing rules and regulations ang COMELEC, unang-una kapag nakalabag na ito sa rules and regulations ng COMELEC, yan, syempre dapat ipagbawal na. Pero kung hindi naman sakop ng batas ng COMELEC yung mga bagay na gano'n, sabi mo nga in the first place, private yung mga tulad ng SWS. Syempre yung government ay yung SWS na yun, gawa niya talaga na mag-survey. Narinig natin ang saloobin ng mga kabataan. Ito ang boses ng kabataan sa Reyontahan Langit, Kabataan para sa Halalan. Jogging, mainam na ehersisyo upang makaiwas sa sakit ngayong tag-init. Tintin Arcalas para sa Pangkalusugang Balita. Summer na naman, maraming sakit ang naglilitawan ngayong tag-araw. Subalit paano nga ba ito maiiwasan sa mura at malusog na paraan? Ang regular na pag-eehersisyo ay mainam upang makaiwas sa mga sakit na hatid ng maalinsaang panahon. Kaya naman, isa ang jogging sa pinakamainam upang makaiwas sa mga sakit na hatid ngayong tag-init. Ang pagtakbo ay nakatutulong sa magandang pagdaloy ng dugo sa ating katawan. Pinalalakas nito ang puso at mga baga. Gayun din ang mahusay na balanse, maayos na kondisyon ng kalamnan at flexibility ng katawan. Binabawasan nito ang panganib ng sakit sa puso, mataas na presyon ng dugo, osteoporosis o paghina ng mga buto at diabetes. Kaakibat din nito ang magandang pagtulog at ang patuloy na pagtangkad ng isang tao. Subalit, payo ng mga doktor na huwag abusuhin ang katawan sa pagja-jogging upang makaiwas sa aksidente. Mainam rin na maglaan ng tamang oras sa pag-eehersisyo at dahan-dahan itong dagdagan hanggang sa masanay ang katawan. Tintin Arcalas para sa Pangasinan Watch. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo, at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dala at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.